Hello guys, good morning, good morning. This is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my traditional Filipino Hilot. Hello po sa ako mga viewers, labi na gyud sa karon lang gyud nakakita ng video. May buntag, God bless po sa inyong lahat. May buntag sir. Sir, Oh, saan ang pamati? sakit yung likod, sir. Sakit ang likod, ang likod. Kita, sir. Diya, kanang dire. Sa pagyod. Maminot. Mga mamindot, kamot og tiil. Sakit po siya. Sa pagyod. Mora nang unsa mo gid ang pinaka number 1 gyud mong ginapamati gyud. Sakit yung likod, sir. Sakit. Mga pila kadlaw naman na. Dito ba yun? Ay, ito. Nya, Hapon. wala pa mawala. Olivio lang. Ibyo lang yung panutan. Bukuha ng barlis ako. Pero dili mapiktahan imong ginawa. Ini kon. Sakit ang likod. Liman. Dili mo tabok ang sakit mo puro bugan mo na. Kamar mga ano ba? Mo tabok-tabok. May nakabalo ko sa kuha. Anak ko sa gusto ko. Oh. Wala yung traffic ethics yung gahap. Pagkura po ka kita o kuan dugay na. Pagkoro ko. Pagkura po ni Agi sa mga kuan. Gahap ko ito. Exercise ko ba? Oh. Yung kita na. Ethics ko. Sige, sige. Asa kang balay naman sir? Dabaw. Davao City. Asa na Davao? Diyo sa Bintruan. Bangkiruan. Sige. So ayan guys, hello po sa inyo. Shout out sa taga Bangkiruan, Davao City, no? Hello sa mga taga Davao City. Kung nakita niyo ang Facebook nako, no? Eric Hilot ng traditional. Taga Bangkiruan tong nakita niyo sa Facebook, gila po na post nga curious nga di kalakaw taga Bangkiruan to. Kita kita. Oh. Nadiin na to, kuan. Dali lang na kuan ba Siyempre, no? labad mo lang sakit yung mata ba? Malabad po na. Hindi. Kailan yung hugtugong Ayun, may problema kayo. Sige. So hello po sa taga Bangkiruan, Davao City. God bless po sa lahat nga taga Davao. No, nya nasi sir diri nadungog naman yung hangin kita pamatik, no? Basi pareha mo sa iya ha. Dool mo diri basi makatabang tam, no? So nasi sir diri tabangan na to, no? Kay gikamit ni Davao mo. Man ani budyo pa siya. No, nya magsunod po siya ron akong hiloton taga Davao po nga nanawag po sa kuha karon, no? So ana tabangan na to sa Sir Mamaayo, no? Kay layo biya in town kaayo, Davao City down to Digos. No? So tabangan na to Mamaayo na banan sa pag-ampos Ginosa, no? So ana lang no, siyempre talaga mo doon sa ko tabangan na to Mamaayo. No, kutob sa tong mahimo managkamo to Mamaayo kay paay kay natin yung pamatis kaluwasan. No? So lain kayo, no? So ana lang. Shout out po sa mga viewers labi na sa karon lang kita ng video. Please subscribe, comment, like and share po sa ko ang channel. Kung ano na kayo mga pangutana, comment lang, no? Kabayan sa inyong ginapamatis kawasan, hantod karon. Inyo ito pong ginadala-dala, no? Ana lang, no? Kung naman makikipray sa kuha, o naman mga pangutana tanawas sa Facebook, Eric Hilot ang traditional. So, ayan. So, of course, shout out na po, top 3 countries viewers na po, India, Indonesia, Philippines. Thank you so much sa lahat ng mga OFW o sa mga Facebook friends na ko. Hello sa inyo, mga Facebook friends, God bless po sa inyo. Shout out po sa lahat ng mga nag-comment sa kuwang YouTube. Maraming salamat po. So ayun, naghilot ako karon. Shout out po sa taga Bangkiruan, Davao City. Mabilay. Dito tanggalon sa mga saan. Paano ka ba? Bila. Kanto. Butang sa natin. Dito. Ha? Awit tayo. Awal tayo. Isa ka naman dito. Okay lang. Okay. Okay na ka na? Okay. Dali ah. Uy, di naman masud di rin kurbada. Seperti namang muta. Ayan guys, maghilat ako. So please po, kung wala pa kayo subscribe, please po, subscribe my channel. Maraming salamat. God bless po.
ka pa. Uy. Okay, panudlay ba? Sige, tinabangan sir. Nasaan budlay ba? Albert. Dalang tubig ba? Inay. $1 di ka na. Yung cellphone. Kana na po na akong cellphone. Malubak na. Oh, bato na nga po. Ayan. Mas. Ay na lang bang? Malusay ba? Dikit-dikit ang ano. Dito pa. Gamay. Ay. Pag nanigre sa kasakit sa likod, mag-wheelchair na. Oh. Ito, Naku, hmm. Kita na ka sa YouTube. oh, kita ko. YouTube, Facebook. Sa YouTube, makalugar ka, subscribe ka siya. Oh. Yan lang, madungagag isa. YouTube channel, Eric Hilot lang. Bukman, na ka sa YouTube. Agay, agay, agay. Agay, Lagi mo rin mo mati. agay. So, kaya kung gani pag hilot. Agay, agay. At daghan na ron. Ang di po ni may pahilot, agwanta po ka. Sige, dala-dala. Grabe ko ni social media na. Ano ganito? Kanina up. Karoon ang tugma, walang ligo. Okay, rin. Magkita nga tawel ulit. Okay. Basta kailangan ko ng tubig. Karoon ang lawa. Huwag mapili na kami na.
singot. Singot uga, singot uga. Namagot ang sa dili. Nagkuli sa balay, di kita pwede magbasa ha. Lima sa hapat po nas linggo, bawal na ha. Wala naman. Tulog na gabi. Yan. Ilog. Ilog. Hindi. Pag ano sa sinta, Lagi. sao na lang magsisinta. Masahe mo lagi sinawa lagi. Nahilot na yan. Sakit sa katami. Ano ka pwedeng hindi na ito na ito? Ang ato pa sa YouTube lang. Ha? Hmm. Tambal kita ito ng Ibarang, Luwindi, Encanto, Diwata, Padaotan, Uyagan. Hawas ng YouTube, kita niyo mo dito mga ibang barang. Ha? So, tinig natin, di pamati. Ito mawapon. Ito mawag ina magtambal. Hmm. Kung sa tuhod mo pasanin lang, dito ta sa riyoma. Kung sa tuhod yun. Kung nasa ilalom, pero nasa gawas mo na mapanunod. Di ba ka nag-inom? Sarap. Ganun dre, explain ako sa inyo ha. Ganun dre mo ni balay-balay sa uric acid, balay-balay sa sugar. Ay, kalimot ha? Mo ni balay sa uric acid, kani sa sugar. So, kani uric acid na adre ang sigarilyo inom, adre, kani sugar na adre soft drinks, kape, juice, ha?
gamay. Oh. Di man mo trabaho, ay yung basa-basa sa tapos. Yung sa masak, anak, bawal mo. Bawal.
ang service di bungkok. Ano lahat eh? Yan ang bungkok. Pili na tayo ng kwan. Ang service mo ko. Magkasanampot po sa presyo. Yung gasolina na to, ang time mo, ano? Kaya yan tayo. Diri na sa Bigos, Putira. Oo, sinampot ko. May gasolina, no? Tuon pa dyan ka. Special, biya na. Ora, hindi na ka nang payo ng TV. Ang service, aircon. Ang diferensya, yun na siya. Tuon man. Hindi ka mato, daday mong aircon. Daday dito sa tuan. Hindi ko sa siway, hindi ko sa Ayan, Kaman. Asa mo ka? Asa mo nga? Ha? Tinde? Sa mga tinde? Ha? Kanay? Kanay? Pila? Tulo? Boss? Kaya. Uminaw ka. Ha? Di pa yun eh. Ha? Sakit-sakit.
gamay.